Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Judith. Taong 1980, Madrid, Surigao del Sur. Matagal na panahon nang nakatira si Judith sa bahay ng tiyahin niya. Ayon sa kanya, nasa edad niyang 12 anyos, dito na siya nanirahan. Hindi kasi magkaanak-anak ang mag-asawa, kaya nakiusap ito sa kanyang ina na kung pwede siyang ampunin. Bagaman tutol ito sa nais ng kanyang tiyahin, napilitan itong sumang-ayon dahil sa hirap ng kanilang kalagayan. Madalas na kasi sila noong kapos sa pagkain, kaya inakala ng mga magulang niya na yon ang paraan ng tiyahin niya at tiyuhin para tulungan sila. Nakakalungkot man ang ganoong tagpo, pilit siyang nagpakatatag hanggang sa nasanay na rin siya. At sa loob ng halos isang dekada, hindi na niya nakita ang mga magulang niya. Lumipat kasi sila noon sa bayan para dito mamuhay at para siya ay makapag-aral. Sa tagal ng kanilang pananatili roon, natutunan na rin niyang mabuhay na malayo sa poder ng kanyang mga magulang. Kung tutuusin kasi, mabait naman ang mag-asawa. Parang totoong anak ang turing nito sa kanya, tapos ibinibigay nito ang lahat ng pangangailangan niya. Hindi rin siya nito sinasaktan o sinasabihan ng anumang masasakit na salita. Basta ang pakiramdam noon ni Judith, para niya talaga itong tunay na mga magulang. Pagsapit ng taong ito, nasa edad 20 anyos na siya. Dalaga na at kagaya ng ibang mga kababaihan sa lugar, meron na rin siyang kasintahan. Patagulang ang kanilang pagkikita dahil sa mariin itong ipinagbabawal ng tatay-tataya niya. Kahit anong pag-iwas niya kasi rito, sadyang makulit ang kasintahan niya hanggang sa hindi nagtagal, natipuhan na rin niya ito. Kaya kahit mali ang ginagawa nila, sadyang hindi nila ito matigil-tigil. Isang hapon, pagkatapos ng kanilang klase, diretso na silang pumunta sa isang malawak na patag sa likod lang ng eskwelahan nila. Malimit yun doong gawing tambayan tuwing hapon, kaya pagdating nila roon, hindi lang sila ang taong naroon. Habang nakaupo sa damuhan, panay naman ang kanilang pakikipag-usap ukol sa kanilang mga pinagdaanan. Napakasaya nilang dalawa na para bang hindi man lang sumagi sa isip nila na may mangyayaring hindi inaasahan. Makalipas lang ang ilang minutong pag-uusap, biglang napahinto sa pagsasalita noon si Judith nang masipat nito ang tatay-tataya niya na mabilis na naglalakad papalapit sa kanila. At sa sobrang pagkagulat niya, hindi na siya nakaalis sa kinaroroonan nila. Ganon din ang nangyari sa kanyang kasintahan hanggang sa maabutan na sila nito. Pagharap naman ng tiyuhin niya sa kanila, agad sila nitong pinatayo habang galit na nagwiwika sa kasintahan niya ng, "Mula sa araw na to, ayoko nang makita ang pagmumukha mo na kasama ang anak ko. Dahil sa oras na sinuway mo ito, may kalalagyan ka. Wala kang ideya kung sino kami. Kaya bago pa man mahuli ang lahat, umiwas ka na." Nang marinig naman yon ng kanyang kasintahan, matapang naman itong sumagot ng, "Wala naman ho kaming ginagawang masama. Ano ba ang kinagagalit ninyo?" Pagkarinig naman ng tiyuhin niya sa sinabi nito, agad yung nakatanggap ng isang malakas na sampal sa mukha. Halos dumugo ang ilong ng lalaki bago sila rito makalayo. At dahil sa pangyayari, hindi na yon nakapagsalita pa. Literal na tulala na lang itong nakatitig sa lupa habang pilit na iniisip kung ano ang nangyari. Hindi nagtagal, pag-uwi nilang dalawa, agad siyang kinausap ng tiyahin niya. Kesyo, ginagawa lang nila ito para sa kanya. Ayaw sila nitong masaktan at gusto nila na mapabuti ang kanyang kalagayan kapag siya ay tumanda na.
Naunawa naman yun ni Judith, pero hindi niya lang maintindihan bakit kailangan maging marahas ng tatay-tatayan niya. Pero sa halip na sumagot, mas pinili na lang niyang manahimik. Alam niya na wala siyang laban sa mga ito, lalo pat yon ang mga taong nagpapakain sa kanya. Pagsapit ng gabi, tanging pag-iyak na lamang ang ginawa niya. Nanlulumo man sa mga nangyari, pilit niya itong tinanggap nang sa gayoy hindi na lumaki ang kanilang problema. Ngunit pagsapit ng sumunod na araw, habang abala siya sa paghahanda para pumasok, dumating ang pamilya ng kanyang kasintahan. Galit na galit ang ama nitong pumasok sa bakuran ng bahay habang walang patid na nagtatatalak ukol sa sumbong ng kanyang anak. Nang marinig naman yon ng kanyang tatay-tatayan, agad yung lumabas kasama ng tiyahin niya. Noong una sinubukan nila itong kausapin ng mahinahon, pero nang hindi na yon nagpaawat, naging agresibo na rin sila hanggang sa magpang-abot na ang dalawang padre de pamilya. Kahit bata pa ang ama ng kasintahan niya, hindi nito nadaig ang tiyuhin niya dahil sa laki ng pangangatawan nito. Kaya naman nang mapaatras ito, hindi ito nagdalawang isip na humugot ng baril mula sa bewang. Dali-dali niya yung kinasa, sabay tutok nito sa tiyuhin niya. Pagsilay naman dito ng kanyang tiyuhin, kalmado lang itong nakatayo habang pinakikiramdaman ang mga sasabihin ng lalaki. Ngunit nang mapagtanto nito na wala yung balak magsalita, napilitan ito ritong magsalita. Kayo na nga itong dumayo sa bahay ko. Tapos kayo pa may lakas ng loob na bunutan ako ng baril sa harap ng pamilya ko. Sige, putok mo! Kung totoong matapang ka. Galit na wika rito ng tatay-tataya niya habang nag-aambang susugod. Nang marinig naman yon ng lalaki, walang pagdadalawang isip nitong kinalabit ang gatilyo. 3 putok ang pinakawalan nito, kung saan lahat ng balang lumabas tumama sa ulo nito. At sa isang iglap, bumulag tayon sa lupa kasabay ng pag-agos ng dugo nito. Bago pa man siya makasigaw, wala nang buhay ang tiyuhin niya. Yung tiyahin naman niya galit na galit lang ritong nakatitig na parabang hindi pa tapos ang nangyayari sa pagitan nila. Nang masipat naman yon ang may gawa, nagmamadali naman yung umalis kasama ang kanyang kasintahan. Pero dahil sa tulong ng mga taga-bayan, agad din naman yung nahuli. Kinagabihan nun, natanggap nila ang balita ukol dito, ngunit wala nang interes ang tiyahin niya na maghain pa ng reklamo. Sabi kasi nito sa kanya, hindi ang kulungan ang nababagay na parusa sa lalaking yon, dahil kung ano ang kinuha nito, ganun din ang kanilang babawiin. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, nanlulumo naman siyang lumapit sa tiyahin niya. Pakiramdam niya kasi, siya ang may kasalanan kung bakit ito nangyari. Ngunit nang marinig nito ang kanyang sinabi, mahinahon itong nagwika sa kanya upang maipakita na hindi siya ang may sala. Ayon dito, ang lalaking yon ang nagkasala, kaya yon ang hahabulin nila. Dagdag pa nito na, hindi sila magkakaroon ng lamay hanggat hindi sila nakakapaghiganti. Dala ng kuryosidad, agad niya yung tinanong ukol sa ibig nitong iparating. Sa tono kasi ng pananalita nito, parang meron itong maitim na pinaplano. Tiya, ano hong gagawin ninyo? Nag-aalalang tanong niya rito. Manood ka lang, Bibi. Alam kong maunawaan mo rin ang ibig kong sabihin. Malamig na sagot naman ito sa kanya. Kinabukasan, kagaya ng sinabi nito, hindi nagkaroon ng lamay para sa tiyuhin niya. Yung labi ng kanyang tiyuhin na natili sa loob ng silid nilang mag-asawa na ibinalot lang sa itim na kumot. Nung pinasok yun doon ng tiyahin niya, hindi na niya nakita ang mga sumunod na nangyari
kaya wala siyang ideya sa kung ano man ang ginawa nito rito. Pero sa pagsapit ng sumunod na gabi, inanyayahan siya nitong tumuloy sa silid kung saan ito nakalagay. Pagpasok naman niya rito, dali-dali nitong isinara ang pinto, sabay utos sa kanya na isabit na ang dala niyang lampara. Pinaupo rin siya nito sa harapan ng labi na parabang meron itong pagtatanghal na gagawin. Litong-lito man si Judith, hindi niya piniling manguna sa kung ano ang binabalak ng tiyahin niya. Malaya niyang pinagmasdan ng mga susunod na kaganapan hanggang sa dito na niya nasilayan ang paggawa nito ng kakaibang ritual. Gamit ang dugo ng pinatay nitong manok, umukit ito sa sahig ng mga marka at simbolo na hindi niya maunawaan. May kung anong engkantasyon din itong sinasambit hanggang sa unti-unti na yung tumahimik. At nung naihanda na ng tiyahin niya ang lahat ng sangkap, agad itong lumuhod sa harapan ng bangkay. Dahan-dahan itong inalis ang nakatakip na kumot kasabay ng paglakad niya rito papalapit ng nakaluhod. At nang marating na nito ang bandang ulo ng tiyuhin niya, nakita niya kung papaano nito pinabuka ang nakasara nitong bibig. Nang magawa na yon ng tiyahin niya, bigla na lamang lumaki ang bunganga nito kasabay ng paghaba ng kanyang dila. Nanlisik din ang mga mata nito habang umuungol buhat sa pagkabinat ng kanyang lalamunan. Hindi nagtagal, mula sa loob ng sistema ng tiyahin niya, lumabas ang isang bilog na lupa na may mga balahibo. Balot na balot din ito ng laway at naglalabas ito ng hindi kaaya-ayang amoy. Napakalagkit din ito kung titingnan, kaya nung sinimulan na itong paghiwa-hiwalayin ng tiyahin niya, hindi maipagkakailang ito ay nahirapan. Gayunpaman, nabuksan pa rin ito ang lupa kung saan tumambad sa kanya ang isang itim na bato na hindi gaano kalakihan. Napakakintab nito at kapag tinatamaan ito ng liwanag ng lampara, bigla na lamang itong nagkukulay pula. Nung masipat din niya ang bagay na yon, paulit-ulit na siyang nakakarinig ng mga tinig sa hangin. Yung mga tinig na yon parang sumisigaw at humihingi ng tulong. Hindi niya mawari kung ano ito, pero nakakatakot itong pakinggan. Nang makuha na yon ng tiyahin niya, agad niya yung ipinasok sa bunganga ng kanyang kinakasama habang humahagulgol sa pag-iyak. Wala siyang ideya kung bakit ito umiiyak, pero kahit naaawa siya, hindi niya ito tinangkang lapitan para tulungan. At nang malulunayo ng patay, muli itong nagdasal ng mga salitang hindi niya maunawaan. Maya-maya pa, matapos ang ginawa nito, tsaka nito nagpahid ng laway at nag-ayos ng sarili. Lumapit na rin yon kung saan siya naroon para pagmasdan ang bunga ng ritual na kanyang ginawa. Nang magkadikit na silang dalawa, dito niya na naitanong ang tungkol sa mga bagay na nasilayan niya. Kaya nang marinig ito ng kanyang tiyahin, hindi ito nagdalawang isip na ilahad sa kanya ang totoo. Ayon dito, may dugo ito ng aswang, pero hindi ito kagaya ng lahi na alam ng maraming tao. Dahil ang mga katulad niya, walang kakayahan na kumain ng karne, magpalit anyo, o hindi naman kaya'y gumamit ng mahika para makapanlin lang sa iba. Ang tanging abilidad lamang niya ay bumuhay ng isang namatay na hindi pa naaayon sa oras ng pamamalagi nito sa mundo. Dagdag pa nito na mas mabisa ang kanyang karga kung yung taong papasahan niya ay namatay dahil sa galit o kaya'y pakikipaglaban sa kaaway nito. Ang mga taong pumanaw na may galit at paghihigante sa kanilang mga puso ay napakadaling maimpluwensyahan ng mga iniluluwa niyang bertud. At sa sandaling bumalik ang mga kaluluwa nito, di hamak na mas malakas na ito kumpara sa dati at taglay din ito ang nakakagimbal na kapangyarihan
na halos kapantay ng isang amalanhig. Yun nga lang, taliwas sa mga amalanhig, hindi panghabang buhay ang ganoong abilidad. Sa sandali kasing nalipol na nila ang lahat ng taong kinagagalitan nila, kusang maaalis sa kanilang katawang lupa ang kanilang mga kaluluwa at dito na magsisimula ang huli nilang kamatayan. Yon ang iniiyak ng tiyahin niya, gawa ng pagkatapos nitong patayin ng mga kaaway nila, tuluyan na rin yung papanaw. Dagdag pa nito na, hindi nito inaasahan na gano'n ang mangyayari, kaya labis-labis ang naramdaman nitong pagsisisi. Gayunpaman, alam nito na wala na silang ibang magagawa, kundi ang tanggapin na lamang ang tadhana ng tiyuhin niya. Marahil merong plano sa kanila ang Panginoon kung bakit nangyari sa kanila ang bagay na yon. Nang marinig naman ito ni Judith, hindi na siya nagsalita. Yung huling sinabi kasi ng tiyahin niya, halatadong hindi magkatugma. Naniniwala siya ng mga katulad nito hindi mahal ng Diyos dahil sa masamang budhi na nananalaytay sa kanilang mga pagkatao. Ngunit sa kabila nito, di niya maipagkakaila na yon ang taong tumulong at nagpalaki sa kanya. Kaya kahit gaano man kasama ang kanyang makita, pilit na pilit niyang tinitingnan ang mga mabubuti nitong ginawa sa kanya at sa kanyang pamilya. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, bahagya silang napatahimik nang marinig nilang huminga ng malalim ang tiyuhin niya. Makalipas lang ang ilang segundo, bigla itong bumangon sa kinahihimlayan nito. Sabay silay sa kanila habang unti-unting nawawala ang pinsala nito sa ulo. Pagtayo naman ito, agad yung sinalubong ng tiyahin niya, kasabay ng pagbibigay niya rito ng isang mahigpit na yakap. Akala noon ni Judith, isang mabangis na nilalang ang bubungad sa kanila, pero laking gulat na lamang niya nang masipat niyang walang pinagbago sa pag-uugali nito. Natatandaan din ito ang lahat ng nangyari bago yun pumanaw, kaya naman nang marinig niya ito, siya na mismo ang nagkumpirma na yun nga talaga ang kaluluwa ng tiyuhin niya. Yun nga lang, marami ang nagbago sa katawan nito. Bukod sa nagkaroon niyo ng mahahabang kuko, nang itim din ng mga daliri nito, tapos nagkaroon niyo ng mga pangil na parang sa mga aso. Kulay pula na rin ang mga mata nito, na parabang kaya nitong sumilay ng bagay na mula sa malayo. Pagkatapos ng nangyaring pag-uusap, bigla yung umalis. Paglabas nito ng bahay, tanging pagkumpas ng malalaki nitong pakpak ang kanyang narinig. Dala ng kuryosidad, mabilis niya yung sinundan, pero pagdungaw niya sa bintana, wala na siyang nakita. Maya-maya pa, dito na rin lumapit ang tiyahin niya para payuhan siya. Magpakatatag ka, Bibi, dahil posibleng madamay dito ang lalaking minamahal mo. Hindi natin to mapipigilan, lalo pat sila ang unang gumawa ng pagkakamali. Marami pa namang lalaki dyan. Sigurado ako na makalipas lamang ang ilang taon, makakalimutan mo rin siya. Ang hinihiling ko lang sa iyo ngayon, sana maging matatag ka kagaya ko. Parehas lang tayong mawawalan, kaya ramdam ko ang bigat sa puso mo. Seryosong wika ng tiyahin niya. Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla siyang nakaramdam ng tila bang pagtigil ng kanyang mundo. Hindi siya makapaniwala sa kanyang narinig, at kahit naisin man niyang iligtas ito, alam niya sa kanyang sarili na wala na rin siyang magagawa. Kaya naman makalipas pa ang ilang oras na paghihintay, abot langit ang kanyang pagdarasal na sana'y hindi ito madamay. Ngunit pagtungtong ng hating gabi, bumalik ang tiyuhin niya at sa kasamaang palad dala-dala nito ang magkapatid. Kabilang dito ang kanyang kasintahan na pilit pa ring nagpupumiglas kahit marami na sa mga buto nito ang nabali. Pagpasok naman ng mga ito sa sala,
Biglang umatungal ng malakas ang tsuhin niya na nakapagtatakang hindi narinig ng mga kapitbahay nila. Matapos nun, muli itong nagpalit anyo, ngunit sa pagkakataong ito, wala na yung pakpak sa likod. Subalit kahit wala na yung kakayahang lumipad, hindi niya maipagkakailang nakakapangilabot ang taglay nitong anyo. Paglalarawan niya rito, wala yung saplot sa katawan, tapos yung balat nito parang bininat. Makintab din ang katawan nito at ang ulo nito hindi nalalayo sa ulo at itsura ng paniki. May mahaba rin yung braso, tapos yung mga binti nito kaya nitong ibaliko sa kahit na anong posisyon. Bagaman butot balat ang nilalang, hindi niya maipagkakaila ang tinataglay nitong pambihirang lakas. Matapos niya yung makita, napapikit na lamang siya nang bigla nitong saksakin sa dibdib ang kapatid ng kasintahan niya. At sa sobrang lakas ng pagkakaunday nito, mabilis siyang tumagos sa likod. Dakot-dakot na rin ng nilalang ang puso ng bata nung tumagos ang matatalas nitong mga kuko na siya namang agaran nitong ikinamatay. Paghuhugot nito rito, mabilis na nabuwalang katawan ng bata, habang yung kasintahan naman niya patuloy pa rin sa pag-iyak habang pilit na nagpupumiglas. Maya-maya pa, bago yun paslangin ng tsuhin niya, napasilay yun sa kanya habang nagwiwika ng, "Pasensya ka na, Bibi. Ito lang ang paraan para matahimik ang aking kaluluwa. Kung bubuhayin ko ang batang ito, mananatili ako sa mundong ito. Ayoko yung mangyari dahil hindi ko gusto na habang buhay ay maging ganito ko." Pagkasambit nito ng mga katagang yon, walang pagdadalawang isip nitong sinakmal ang ulo ng kasintahan niya. Mabilis na bumao ng matatalas nitong pangil sa leeg nito hanggang sa napugutan niya na yon ng ulo. Dahil sa pangyayari, hindi na nagawa pang sumigaw ng kasintahan niya. Ayon din sa kanyang tsuhin, mabilis ang ginawa niyang pagpaslang sa mga ito upang hindi na yon mahirapan pa. Matapos ang pangyayaring yun, tsaka pa lamang nito pinagsawaan ang mga natirang labi. Halos buto na lang ang natira sa mga ito dahil sa walang katapusang pagkagutom ng tsuhin niya. At nang masimot na nito ang lahat ng karne, agad niya yung inilabas para ilibing sa bakuran. Kinabukasan, bigla namang pumutok ang balita ukol sa pagkawala ng dalawa. Siyempre, dahil sila ang huling nakaaway ng mga ito, sa kanila kaagad na ibunton ang sisi. Yun nga lang, wala itong mahanap na ebidensya sa kanilang tahanan. Hindi rin ito pinaghinalaan ang tiyahin niya, gawa ng kung titingnan parang wala naman yung kapasidad na pumatay. Kaya na mapagtanto yun ng pamilya, naisip nila na maaaring may iba pang motibo sa nangyaring krimen. Ano man ito, kailangan nila yung malaman sa lalong madaling panahon. Pagsapit ng sumunod na gabi, minabuti ng tiyahin niya na wag na munang pakilusin ang kinakasama nito. Posible kasing mapahamak din sila kung susunod ang mangyayaring pagpatay sa bayan. Bukod sa maghihigpit ang mga tao, marami na rin ang tutulong sa paghahanap. Hindi yun magiging maganda, lalo pat alam nito na maraming mahuhusay na antingerong naninirahan malapit sa kanila. Kaya para kumalma at lumamig ang sitwasyon, 3 araw silang nagpahinga. Pagsapit ng ika-4, muli itong umatake. Ang balak naman itong kunin ang kinakasama ng lalaking pumatay sa kanya at ang mga anak nitong wala pang kamuwang-muwang sa mundo. Nagdesisyon na rin ang tsuhin niya na idamay ang taong nagmamay-ari ng baril na ginamit sa pagpatay sa kanya. Matapos naman niya yung may isa katuparan, ganon ulit ang kinahinatna ng mga biktima. At para mas lalo pang takutin ng taong pakay niya, nag-iwan ito ng marka sa dingding ng bahay, kalakip ng mga katagang,
hanggat ikaw ay nabubuhay, ako ang demonyong bubuntot sa iyong anino. Nang mabasa naman yon ng lalaki, ora mismo humingi ito ng tulong sa mga albularyo. May mga ipinatawag na rin yung antingero na siya namang naninirahan kasama nito. Ang buong akala kasi nito, ligtas na siya sa ganoong sitwasyon, pero lingid sa kanyang kaalaman, walang kahinaan ang ganoong uri ng nilalang. Kaya sa pagsapit ng sumunod na gabi, kahit marami sila sa bahay na yon, sapilitan niya itong pinuntahan. Pagpasok ng tiyuhin ni Judith sa loob ng bahay, hindi man lang nito alintana ang lahat ng pangontrang nakapalibot sa lugar. Kasywal din itong dinaanan ng mga manggagamot na halos mamaos na kakasambit ng mga tigalpo at pamakong alam nila. Sinubukan din yung pigilan ng mga antingero, ngunit sa kasamaang palad hindi umepekto ang karga nito. Kahit anong gawin nila, mas lalo lang nila yung pinapalakas sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagbibigay nila rito ng pinsala. Hindi nagtagal, nang mapagtanto ito ng mga antingero, marami na sa kanila ang napilitang tumakas. Nang mapansin naman yun ng tiyuhin niya, mabilis itong sumunggab, kasabay ng walang habas na pagpatay sa mga ito. Matapos niya yung gawin, agad nitong hinanap ang armas na kumitil sa kanyang buhay. At nang makuha na niya ito, pinaluhod niya sa harapan ng lalaki ang nagmamay-ari ng baril. Pagkasa niya rito, agad niya yung pinaputukan sa ulo hanggang sa maubos na ang balang laman nito. Matapos niya yung gawin, dali-dali niya yung kinaladkad pabalik sa bahay nila. At mula roon, 6 na araw at 6 na gabi niya yung pinahirapan. Lahat ng buto nito sa katawan isa-isa niyang dinurog. Binalatan din niya yon ng buhay bago niya yun pagulungin sa isang sakong asin. Habang ginagawa niya ito, katakot-takot na sigaw ang ginawa ng lalaki. Paulit-ulit na rin itong sinasabi sa tiyuhin niya na tapusin na ang pagpapahirap nito sa kanya. Ang kaso lang, tila bang hindi pa rin yun nasisiyahan. Dahil matapos siya nitong balatan at pagulungin sa asin, muli siya nitong ibinitay. At habang nasa ganun siyang estado, isa-isa nitong pinagbubunot ang mga natitira nitong mga kuko. Nung maubos na yon ang tiyuhin niya, dito pa lamang siya nito sinimulang kainin kahit buhay pa. Sa bawat hiwa ng matatalas nitong kuko, nagbibigay ito ng katakatakot na sakit na ultimo si Judith hindi maisip kung ano ang pakiramdam ng lalaki sa mga sandaling yon. Mula pa kinain yun ng tiyuhin niya at pagdating nito sa ulo, tsaka pa lamang nito hinugot ang mga laman loob. Pero habang nangyayari ito, hindi pa yun basta-bastang namamatay. Tuluyan lang itong binawian ng buhay nung nakuha na ng nilalang ang puso nito. Pagsilay naman ng tiyuhin niyang patay na ang lalaking tumapos sa kanya, mabilis niyang kinain ang mga natitira nitong laman bago lumabas ng bahay. At sa pagtama ng liwanag ng buwan sa katawan nito, agad yung naagnas hanggang sa tuluyan na itong maglaho. Pagtahimik ng buong paligid, agad nilang kinuha ang labi sa loob para ilibing. Matapos nun, inakala na niyang tapos na ang lahat ng sigalot na kanilang kinakaharap. Pero lingid sa kanyang kaalaman, hindi pa yon ang katapusan. Dahil pagkaraan lamang ng 1 linggo, hinabol sila ng grupo ng mga antingero. Kung saan-saan silang lupalop noon nagtago para lamang hindi nito masundan. Ang kaso lang, dahil sa magaling na tagaturo ng mga ito, di nila yon natakasan. Alam ng tiyahin niya na siya ang pakay nito, kaya naman habang maaga pa, sinubukan na nitong humiwalay sa kanya. Ngunit nang mapagtanto niya ito, di siya pumayag. Patuloy pa rin siya ritong bumuntot hanggang sa makarating sila sa paanan ng bundok. At mula sa lugar na yon,
Sinubukan nilang magtago sa mga humahabol sa kanila, ngunit hindi yun umubra. Sa paglipas ng mga araw, unti-unti nang nabuo ang matinding takot sa tiyahin niya dahil sa nararamdaman na nito ang nalalapit niyang katapusan. At kahit gustuhin itong gumawa ng paraan, alam nito sa kanyang sarili na yun na ang limitasyon ng kanyang abilidad. Hindi kasi ito pwedeng magluwal ng bertud na basta-basta lang ipapasa sa kung kani-kanino. Dahil sa oras na ginawa niya ito, posibleng sila ang atakihin ng nilalang na nilikha niya. Kaya sa puntong yun, literal na naghintay na lang ito ng nalalapit nitong kamatayan. Ilang gabi pa ang lumipas. Tuluyan na ngang natuklasan ng mga antingero ang kanilang kinaroroonan. Yung tiyahin niya, hindi na nagdesisyong umalis sa lugar na yon dahil sa alam nito na wala na rin naman siyang magagawa. Kaya pagsapit ng gabi ng pagdating ng grupo, naiwan ito sa labas habang matyaga ritong naghihintay. Hindi naglaon. Dito na nila nakita ang maraming sulo na dala-dala ng mga ito. Mabilis siyang naglibot sa kinaroroonan ng tiyahin niya. Bit-bit ang matatalas nitong mga sundang at talibong. Ilang beses din nila itong sinigawa na sumuko, ngunit sa kasamaang palad wala sa isip nito na makinig at sumunod. Kaya bago pa man makakilos ang tiyahin niya, agad na yung inasinta ng pana. Pagtama ng pana sa tiyan nito, agad naman yung bumagsak sa lupa at dito na yun pinagtulungan ng mga antingero. Matapos nila yung paslangin, nilisan nila ang lugar. Nagmasid-masid pa sila sa paligid pero hindi na nila nakita itong si Judith. Akala ng mga ito dito na magtatapos ang kanilang misyon, ngunit isa yung malaking pagkakamali. Dahil pagsinag ng liwanag ng buwan sa kinaroroonan ng tiyahin niya, bigla itong bumangon. Bago yun umalis, lumapit pa ito sa kanya para magbigay ng huling mensahe nito bago yun mawala. Sa halip na matakot, naging emosyonal siya dahil ramdam niya ang pagsisisi ng tiyahin niya. At kahit gustuhin itong baguhin ng tadhana nila, sadyang wala na rin yung magagawa. Pag-alis nito, yun na ang huling pagkakataon na nasilaya niya ito. Nung nawala na ang tiyahin niya, sinubukan niyang bumalik sa kanila. Mag-iisang buwan din siya noong nagpalaboy-laboy bago siya nakita ng kadugo niyang nangangaso sa bundok kung saan siya napadpad. At dahil dito, nakauwi siya sa totoo niyang pamilya. Labis naman yung ipinagpasalamat ni Judith, lalo pat kahit papaano, hindi rin siya pinabayaan ng Panginoon. Pinili rin niyang wag nang ibahagi ang tungkol sa nangyari sa mag-asawa, alang-alang na rin sa katahimikan nila. Pero alam niyo ba, na kahit sa pagtanda niya, bit-bit niya pa rin ng mga alaala noong minsan niyang masaksihan ang nakakatakot na paghihiganti ng amalanhig.